Okay, magandang araw. Ano ba ang ginagawa uli natin? Ayan, tinutuloy-tuloy lang natin yung ating uh, refrigerator inverter na LG. Ah, uh, tiningnan natin sa internet kung ano yung dalawa nating ginagawa, kung ano cubic foot o pa paano ba sinusukat yung cubic foot ng ating refrigerator. Actually, ang uh, pagsusukat nun, nasa libro naman nakalagay doon yung kanyang lapad, kanyang taas, at yung kanyang side, yun yung pagsusukat ng cubic foot. Pero kung magsusukat pa tayo nun, medyo matrabaho, kaya ang ginawa natin, in-research na lang natin yung pyesa or yung kanyang part sa internet. Okay? Okay, ayan yung ating ginagawang refrigerator. Ayan yung ating refrigerator 1. Papangalanan na natin ng refrigerator 1. Base sa online selling ng lasada uh, Lazada, ang ating refrigerator na yan na uh, refrigerator na ating ginagawa ay may sukat na 8.3 uh, 8.3 cubic foot to door refrigerator na LG. At ang kanyang parts or model number yung GR2227RLCL uh, kulay silver. Okay, tama-tama ito sa ating pyesa na uh, or sa ating refrigerator na ginagawa at ang kanyang presyo daw ay 22,995. Sa sa panahon sa oras sa araw natin to, ah, uh, updated ito updated dito. Ito ang refrigerator nating. Pakikita ko rin sa inyo yung refrigerator, tuturo ko sa inyo mamaya doon sa likod kung ano yung itsura niyan doon sa gilid ng bahay ko. Nating ginagawa. Okay, ito kung kung mapansin niyo, ito yung ating may sukat na sensor doon sa ating mga previous video na 7.39. K ohms na sinabi ko rin na nagbabago-bago rin ang resistance niya hindi yon stable or nakapermis lang okay titingnan din natin mamaya kung ano ang pagkukumparison natin yan sa pangalawang rep natin ginagawa tandaan nyo yan 8.3 cubic foot ibig sabihin yan yung ang refrigerator kasi natin ay sinusukat hindi horsepower ulitin ko, hindi ka pwede bumili ng refrigerator. Pagbilan nga po ng refrigerator na isang horse, one horsepower, walang ganon. Ha? Wala pong ganon. Ang ating refrigerator binibili by cubic foot. Katulad nito, ang cubic foot nito is 8.3 cubic foot. Yung refrigerator one natin. Ayan, lagyan natin ng hashtag na refrigerator one. Ito naman yung ating refrigerator 2 Ayan, ito yung ating refrigerator two na ginagawa rin. Salsada Sa pa rin tayo nakahanap ng presyo. Ang pressure daw niya is 18,958 pero ang cubic foot lang niya is 8.0 cubic foot. Ibig pa lang sabihin, mas mataas yung yung refrigerator 2, yung pangalawang refrigerator natin sa ating refrigerator 1 na ginagawa. Pero pwede silang pan-check yung board ng magka pareho silang magka uh, ng board pero hindi magkasilaki yung board pero pwede mo siyang pan check Pang-check lang, hindi mo siya pwedeng ipamalit kasi meron siyang specified horsepower din syempre doon sa compressor. Pero ang compre ang ating refrigerator na ulit ko by cubic foot ang pagbili. At ang kanyang model number is uh, uh, LGGRC222SLNCN. mapapansin ito lang nagbago yung letra sa dulo. At pareho silang LG at GR ang starting ng kanyang model at ang presyo niya is 18,958. Mas mura siya ng konti. Kasi nga, yung ating horsepower, uh, yung ating cubic foot nito is mas maliit ng konti kumpara dun sa ating refrigerator 1 na ginagawa. At ang sukat nito, base sa previous video natin, ang sensor nito ay may sukat na 7.82. Okay? Uh, samahan niya naman ako, pumunta tayo dun sa refrigerator natin ginagawa. Ay, okay, nandito na tayo sa ating refrigerator, na dalawang refrigerator na sira na ginagawa natin. Actually, ilang araw pa lang naman 'to buhat nung ibinigay ko. Kasi kukunin na ito ng may-ari, kukunin na yan ng may-ari at hindi na raw ipapagawa. Kasi kinakalkula natin yung ating mga gastos, almost kalahati or halos bumili ka na rin ng bago. Kaya nagdesisyon yung may-ari kahit dito inabunan na natin, wala naman tayong magagawa kung talagang gusto na nilang kunin. Sorry na yung ating nabono. Okay. Ito yung ating refrigerator one na binabanggit kanina uh, natin sa simula na video. Uh, ito yung uh, ating refrigerator na uh, may sukat na 8.3 cubic foot. Kung mapansin nyo naman yung cubic foot, kaya nga kung susukatin mo yung body, parang, parang hindi halos basihan yung body. Kasi yung body, yung taas, so parehong pareho lang halos. Walang pagkakaya uh, difference. So, Papansin ninyo yung taas nya. Walang difference. Tingnan natin yung evaporator. Ulitin ko, ito yung 8.3, ito yung 8.0. Kung mapansin mo, halos the same din yung ating evaporator. Or yung capacity ng evaporator natin. Yung 8.3 at saka 8.0 cubic foot. Then tingnan natin kung ano yung mga pagkakaiba ng rating. Unang-una, itong refrigerator 1 natin, na tinatawag, ang kanyang... Uh, Ayan, yung kanyang nakakapaskil karaniwan ito sa mga appliances. Yung tinatawag na e -E F, Energy Efficiency Factor. Kung mapansin nyo ang efficiency factor ng isang refrigerator na to, ito yung 8.3 cubic foot, 500. Pansinin naman natin yung 8 cubic foot. 3.3, yung kanyang e -E F. Ano ba yung ibig sabihin niya mga EEF na yan? Kasi kung mapansin mo, yung 8.3 cubic foot, tsaka 8.0 cubic foot, mas mataas pa yung 8.3 cubic foot. Ibig sabihin, mataas ang compressor nun, pero mataas yung din yung EEF. Ang ibig sabihin ng EEF, base sa ating pagre-research, mentras mataas yung EEF, mas maliit ang nakukonsumo mong kuryente. Ha? yung operate eh, nakasulat naman din pala higher EEF means lower operating cost ayan oh nakasulat naman pala eh papahirapan pa tayo higher EEF means lower operating cost ibig sabihin yung 8.3 na cubic foot natin mas matipid pa sa kuryente kaysa sa 8.3 8.0 na cubic foot kaya ibig sabihin mas maganda pa lang bilhin yung talaga mas malakas matmaas pa ang cubic foot at mababa yung or mataas yung energy rep uh, efficiency factor. Kaya pala pag bibili kayo ng appliances, titingnan nyo ito. Kung may trust mataas yung E, E, F, mas maganda. Mas malower ang operating cost ng iyong appliances. Okay, yung isang comparison ng refrigerator 1 and refrigeration 2, uh, refrigerator 2 and refrigeration 1. No refrigeration refrigerator 1 mataas ang EEF but lower ang cost operating cost yung 8.3 na cubic foot. Ito namang 8.0 cubic foot, medyo mababa ng konti yung kanyang EF, yung energy efficiency factor 3.20 uh, 3.2, 3 kumpara doon sa ating uh, 8.3 cubic foot. Punta muna tayo sa rated na ampere ng 8.3 cubic foot. Kung mapansin mo itong 8.3 cubic foot, ayan na yan, ito yung ating uh, model number yan sinasabi ko sa inyo kanina sa, unang, sa buong andang video natin. GRB222 RLCL, yan yung model number. Ayan. Then, kung mapansin mo, the same voltage, 230 volts, 60 hertz, 1.3, ito, malaga to rating, uh, 1.3, or rated current, 1.3, ayan oh, 1.3. Ayan, 1.3. Rated ampere. Then, the pros input, 140 watts, 95 watts rated input, rated cord. Okay. Ang pinakamalaga lang dyan, unang-una, yung ating rated current, 1.3 amperes. Kasi ang current, dun bumabase, yung kinukonsume niyang kuryente. Okay, yung refrigerant daw niya ay 600 a r 600 A, 48 grams. 48 grams lang. Okay. Then, ano pa? Ito, yung diameter niya. Yan, yung diameter. Dito kasi sinusukat. May formulation tayo sa libro. Kung gusto nyo yung isulat, ipakita sa libro. Kasi may din magsukat. Sabi nga sa inyo, magkalaki, magkasilaki lang yung body niya, yung kaha niya. Pero 8.3 to 8.0 yung isa. Kaya ito yung diameter niya. Oh. Di dimension. Yung dimension niya, dyan sumusukat kasi yung cubic foot. Okay? Okay, yan yung ating refrigerator 1. Okay, punta tayo sa refrigerator 2. Ito naman yung ating refrigerator 2. Kung mapansin nyo sa refrigerator 2, ito yung model number niya. cgrc 222 SLCN. Ayan. Then, the same voltage. So, ito, 30-60 hertz. Ito yung rated ampere, yung uh, rated current. Yung ating rated current, yung ating 1.2 amps. Diba? May difference. Yan ay 1.2 amps, 70 watts tingnan natin yung kabila. 1.3, 140 watts. Ayan 1.3, 140 watts. Kaya, ibig sabihin, mentras lumalaki rin yung cubic feet mo, yung cubic foot ng refrigerator mo, syempre, lumalaki din yung ampere rating. Pero, yung EEF or yung cost of savings mo, mas lumalaki din. Okay. Then, ano ba yung kanyang mga... Pwede titingnan mo pa. Ayan. Eh, refrigerant. The same lang din. Then, ayan. Mapansin nyo. Ayan. Nagbago din yung kanyang ah, sukat nung ah, dimension. Okay? Yan yung mga info na ating ah, gustong ipakita sa inyo at ma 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 maunawaan natin bilang technician. Hindi lang ang technician, hindi lang basta gumagawa. Dapat inaaral mo din yung unit. Kasi minsan, dahil natuto ka lang sa paggagawa, hindi mo tinitingnan yung teorya ng mga pyesa. Yung teorya na paano na anong dahilan, paano ginawa. Kasi dapat kasama yun sa pag-aaral. Katulad nga niyan, yung, yung dalawang refrigerator magkamukha magkamukha, magkasing eh, pero hindi sila magkamukha ng cubic foot. May pagsukat din yung cubic foot. Kung gusto niyo matutunan, tanong niyo lang sa akin. Pwede nating uh, i-videohan uli or i-vlog uli yung by cubic foot. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, yung cubic foot, masisira ka na sa pagsuka at bakit? Itong the refrigerator kasi na ito, magkamukhang magkamuka ang tahas at lapad ng refrigerator. Okay? Halos konting-konti lang. Kaya kung sisipatin mo talaga at hindi mo susukatin by ng metro-metro, eh, mahirapan kang hulaan. Kaya ang ginagawa ko, alam niyo yung ginagawa ko, pag tinanong mayari, Halimbawa, sir, sir, anong cubic foot yung rep ko? Sabihin niya, nako, doon the, the spot, tatanungin ka ng ganyan ng customer eh. Nako, mag-iisip ka na. Pwede mo naman sabihin, sir, uh, bumabasi bumabase din yan sa manufacturer for pa palusot. Actually, palusot lang yon. Uh, bumabasi bumabase po sa factory yan, manufacturer yan, hindi kasi lahat ng, manupa uh, ng manufacturer, magkakasimakamukha ng cubic foot. Kahit nakikita mo yung malaki-laking, malapakalaki ng rep, pero ang lit ng cubic foot. Pero sa libro, meron. Meron naman pagsukat. Pero hindi na halos binabasihan ng mga manufacturer ngayon. Yun yung aking sinasagot para playing safe. Eh. Kasi mamaya sabi, ah, kwan po yan. Nasa, kasi sinukat mo ganyan sa katawan mo. Yan, eh. sinukat mo sa ganyan katawan mo. Ah, mga 8 cubic foot po yan. O 8.3. Pwede na, kasi may basihan ka naman. Ito doon. Hanggang balikat mo. Yan, hanggang balikat mo. 8.3. Eh paano hanggang balikat mo rin yung 8.0? 8.3, eh, 8.3, 8.0. Kasi ulan mo. Kaya lang, siyempre dapat may katotohanan Baka sinabi mo 10 cubic foot po, po 'yan. Na naman so. Ayun. Binuksan ko rin yung ating likod kasi yung board na 'yon meron ding uh, number ano. Eh, no. yan, yan ang number naman ng board. Kaya pag tinanong sa inyo ng board, anong board ba? ayan, may mga number din yung board. At the same lang yung kung LG ka pareho, LG lang din. Pareho lang din yung ating uh, error. Error troubleshooting. Okay? Salamat sa inyo. At dito na tayo, siguro natin tatapusin yung pag-anilisa uh, pag, uh, ng ating uh, refrigerator na to Pero meron pa pala akong isang gusto pang mapakita sa inyo. Ayan. Ito. Ito, ito, ito. Ito, ito, pala gusto ko ipakita sa inyo. Ito, ito. Ayan, nakita nyo may ilaw dito, hindi ba? Ayan, ilaw yan eh. Ayan, ayan ilaw yan. Minsan, ninaanap natin yung mga ordinary refrigerator natin dati. Dito sa gilid, mayroong switch. Tinatamaan ng tinatawag ng door switch. Ito, hanapin mo, sir, bakit wala nang door switch pero may ilaw yung ilaw namin? Permis bang nakasindi yung ilaw namin sa loob ng refrigerator? Hindi po. Itong door switch na to, kumapansin yan, ayan, ito, may magnet po ito sa loob. Magnetic switch na ang tawag dyan. Magnet yan. Pagka natukuran ito ng magnet, nag-off ito. Ito po naman ang may magnet dyan. Pakikita ko po sa inyo kung totoo ba yung sinasabi ko. Kung dakdak -dak ka lang sir, dak -dak, hindi naman totoo yung sinasabi mo. Okay, tingnan natin. Magnet nga kaya ito? Ayan po. Magnet po yan. Ito nyo? Dumikot po yung tornilyo. Ibig sabihin po, yan, may magnet yan. Pag tumama dito sa switch, hahatakin nyo yung switch, switch na yan, mag-o-off yung ilaw na yan. Ayan. Yan po, ayan, nakita nyo, dumikot yung tornilyo. Kasi yan, may magnet yan. Ta tingnan natin kung tatapat. Ayan po. Tapat na tapat po dun yan. Kasi, ah, uh, kung ano yan. Ito po, magnet yan. Itong part na to. Ayan, magnet po yung tapat na yan. Kaya, pag tama niya doon, tapat niya doon, gupin niya yung switch, papatay niya yung ilaw. Kahindi hindi po 24x7 ang ilaw, ha? ilaw ng refrigerator. May switch dyan na magnetic. Okay po, salamat po sa inyong uh, pagsubaybay sa ating series ng ating paggawa ng itong refrigerator na to. At sana makakita tayo ng pyesa para makita ko rin ng mabuo ko itong refrigerator na to. Pero ito na lang siguro rep na to ang matitira, yung isa kasi kunukuha na ng may-ari, ito, hindi na rin papagawa pero ito tatanong ko sa may-ari, kasi medyo ang halos gagastos sa inyo, no, brand na isang brand new na kaya, ito, sana mahanapan natin ng pyesa at sa mga na araw uh, yun nga, hindi ko muna kasi pinakikilaman yung board, na hinihinang-hinang kasi hindi ko pa nakakausap yung may-ari kung anong decision niya okay For the meantime, dito na natin tatapusin itong series ng ating refrigerator inverter na LG. At sa mga nanonood at sumabay-bay na itong series na to, salamat sa inyo. At samahan nyo lang ako lahat ng na-experience natin at lahat ng natututunan natin, binabahagi ko rin sa inyo. Salamat sa inyo and God bless us all. Thank you.